Anong trip mo? Yes, ikaw, ano bang trip mo? Trip mo bang bigyan na ng label yung something nyo? Or trip mong patagalin yan ng situationship pa rin? Ay! Tama na yan. Tama na yung mga kahibangan nyo. Ngayon pa lang, tanungin mo na siya. Love, baby, bebe, bebe ko. O, di ba may tawagan kayo, may call sign kayo, pero wala naman kayo. Ay! Tanungin mo na siya, i-chat mo na ngayon sa messenger, tapos sabihin mo sa kanya, teka lang, ano nga ulit tayo? Well, hindi naman kasi mahirap magtanong. Pwede mahihiya ka, pero kasi given na kung anong meron kayo ngayon, kung ilang years na ba kayo, 2 years, 3 years, kahit 6 months pa nga lang yan eh. Kung feeling mo na it's the right time na para tanungin kung ano yung meron kayo, kung ano yung relationship na sa tingin yung mag-work sa inyong dalawa, go, tanungin mo na. Mahirap yun ng huhula. Ayaw mo ng ganyan. No, that is so not good. Palakasan na lang loob yan eh. Kunwari ako, syempre, asa makapalang mukha, pwede ko itanong. Kung meron akong jowa, tatanungin ko, ay hindi pa pala jowa. Kung meron akong kinikita, tapos feeling ko na sobrang gusto ko na siya, tapos feeling ko na, okay, this is the right man for me, tatanungin ko na agad-agad. Sabihin ko sa kanya, teka nga, kung makakiss ka dyan, kung makayakap ka, akala mo naman meron tayo. Ano bang meron? Bigyan mo naman ng something to. Well, kasi marami naman talagang factors eh kung bakit hindi niya mabigyan ng label yung relationship nyo. Siguro number 1, it's uncertainty. Baka naman kasi hindi pa siya sure sa'yo. Baka ito yung mga tipong tinitimpla ka pa niya. Kape yarn? Sabihin mo sa kanya, yung kakatimpla niya, sarap-sarapan naman niya para naman sure ka kung anong meron kayo. Hindi yung tipong kunwari, sabihin niya, okay, ngayon, masaya ako sa'yo, pero bukas, diba, bigla ka na paisip? Or baka naman kasi convenience, hindi convenient sa kanya kung anong meron kayo ngayon. Baka kasi ayaw niya ng masyadong demanding na kasama. Ayaw niya ng masyadong nag-expect ka. Alam mo yung tipong kunyari, ngayon gusto niya mag-good morning. Huwag ka na mag-expect na mamaya mag-good night siya sa'yo. Kasi baka mamaya busy siya with the schedule. O baka mamaya meron siyang ginagawa na hindi naman ikaw yung priority niya. So, bakit ka mag-expect? Situationship nga lang kayo. Number 3, siguro takot siya sa commitment. Baka meron siyang trauma from the past relationship or meron yung tipong ikakasal na sana siya pero hindi natuloy kasi iniwan siya nung asawa niya o iniwan siya nung fiancé niya. O, di na trauma siya, di natakot na siya ngayon. Maraming factors yan. Or meron ding iba, eto, pinakamahirap sa lahat, nag-e-explore lang. Ginagawang Ginagawang, ang tawag dito? Island hopping eh. O kunwari, hindi niya makita dito sa islang to yung hinahanap niyang babae. Hahanap siya dun sa kabila. Hahanap din siya dun sa kabila. O pagkatapos nun, wala. Mamimili. O kaya wag ka na mag-expect kung feeling mo hindi lang ikaw yung kinakausap niya kasi for sure, may kinakausap pang iba yan. Pinag-overthink kita pero yun ang totoo. Huwag ka na masyadong mag-expect sa kanya na katulad ngayon na grabe ka makaisip, grabe ka makakontak, grabe ka makatawag. Pero ikaw ba, nagawa ka ba niyang kausapin o tawagan ngayong araw? Hay, ngayon pa lang, ate, kuya, huwag ka magtampo, huwag ka magalit, huwag ka magselos kasi una sa lahat, tanungin mo muna kung wait, am I in the right position? Please define the relationship. Stop the situationship. Kung gusto mo lang din naman ng love advice, kung ano mang trip mo, kung gusto mo ng love trip ngayon, since ito ang ating topic for today, please send me your comments, your suggestions, and let me know kung ano sa tingin mo ang dapat mong gawin sa ganitong klaseng relationship, ang situationship. Babasahin ko po yan maya-maya at pag-usapan natin yan later on
Dito lang sa 90.7 Love Radio. For now, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!